Ganto kadami yung tilapia dito. Native tilapia. Wala ba? We're here. Okay. Ay, paglagot ta. Oh, yan guys, mga kami nga ng tilapia. Dingas. Sama si Papang, si Lem, si Kuya Joey, si Kuya Edmer, Francis, Kuya Jackie, Tulot, Kuya Ayo, Piolo, Naki. Ito yung akyatan papunta dong. Dito pa lang guys, pagod na ako guys. Antayin natin sila dito. Ang tagal nila. Antayin natin sila dito guys. Tingnan nyo. Kakapagod guys. Pas! Banug kayo na rin. Kasi kumahin di ko. Bales. Sapa. Diyos ko Lord. Taas! Gala. Dumalang tas dyan. Los, nay, los. Madagsunan. Na. Dati ato mo. Ranger. Shit. Paano? Kitang tasakan. Kitang mo yan. Wasaw. Nakapweka mag-uuray ko. Ano kayo mga ipayag? Kung pala digos-digos ko, pag digos na ako, kaya ano mo nang bigtaw. Umiram ang digos ko ba? Kuno. Ano pinagkirang? Ay, batok na ba? Oy. Kata ni, puro kami lang. Pumunti para na ba? Pangat na sa puso. Pumunti para? Ayun guys, nilalagay na yung lambat. Ludo ka order ko, sir ba? Ayun guys, andun sila Kuya Making, nag-ano ng lambat.
Nilalapag nila. Tapos dito magbubugaw naman sila. Karami tayo dito, guys. Magbubugaw sila pataas. Mag-ano sila guys, maghaharapan sila. Para yung isda papunta doon. Ang isda dito guys is kuwan pala. Native tilapia at saka native dingas. Hindi gaanong kalakihan. Ang dami namin guys. Oh, ang lit. Taggalay. Aray. Taggalay. Naglumo. Ay. Yo! Ato! Day. Amo bitin dito sa tulong. Masay. May patay nyo. Palasan tayo. Palasan tayo. Gadon niya. Pasik na daw to. Lako, kasta mata ulit na tumalaw. Ingat. Oh, yung makimumuya. Majus kyo. Marami agad. Isang tapo. Ay, isang tapo. Di masay. Ikan agad. Oh. Ha? Magtatamaan tagamitin ko Come na on, yan. kape dyan ay. Kakalatan. Pabutang ka to. Kita gamit. Tareda ka to. Tareda ka to. Ganda din eh. Papanan nyo. Pag kami lang nagmamimal, isa nag-inom tayo sa dito nga doon, sa awid ay. May imami na dyan, isang magampo ka ta. Maya. Nakukuto na, tinira amin ni Bisit.
Paris ko. Giti nagkami ka Hindi dapat pa na dito grabe. Ha? Dito ba yung kinini may dapat diya. May pagisong may busay para saja. Native, tilapia. Nagkadap ka di abay kinso. Jenny pa. Dami guys. Sokod diyan. Sokod mismo. Salaw. Pababaw, pasuraw. Ay! Dadakto di Paul Pedro ko naman kuyo. Kaste ka ito. Native. Dapat yung doramay yung Eh na siya making. Waya ako kami na. Suka na kadugay pa ik. Ang daming kuha guys. Oh. Pag isang sakaw, pag DJ ta dumanon lugang. Marami na guys. Sa buban ayun dito. Kailangan si DJ kikiban sir. Sige na lang sa balay. 3K. Oh. Dami na guys oh. Isang sakaw pala. Gusto ko mag-atang mo mag. Apa jibado tayo pero jibado. Man, nagkawat mo ta ka nakalo. Nice. Isang sakaw. Dami na. Ayan guys, mag-aabog na naman sila. Doon na naman maglalagay ng lambat sila Piolo. Ayan. Doon naman tayo sumama guys sa may mga lambat. Si Kulot oh. Kasama natin guys, nakapesto na sila dito. Pesto na rin yung lambat guys, bali magsasalubungan ulit. Purong Pag-asa Piolo Mas man. Ayan guys, nilalagay yung lambat ulit. Ha? Hindi ka mag-uniform? Fight! Fight! Sila guys oh.
Paspal ka no? Paspal! Sus! Nagkadun na! Ha? Apa kok kira aneh kemana? Talatar, ada tagabog. Oo, di ba? Ajo tilapia kaya mangabog kanya ayaw. Bugantay ko mo? Atong sa jida mo nga white kayo. Bugantay ko mo kay dapat ang bugantay ko diyan. Tama-tama. Wa nya kay ko mapalit. Hindi makaka. Itinip igit na piolo pakas game mo ni. Sa tatay ko. Pati kantan hi. Sa tagugot ko tini. Chamba sa dingas. Chamba sa tilapia. Pangalawang lapag guys. Grabe na, ang dami. Yakin kayo. Sus. Iyo tawag pagkakala guys.
Nagado. Hana maala daduma. Hana maala di daduma. Ang dami guys. Bitur data sa